Good morning! Yan na si Dada, nadala yung mga boxes to ship. Ayun, yung iba H&M, isa sa uli namin. And mag-grocery lang kami. Yung mga bottle, ito yung mga walang laman. May 25 cents sila. Si Bana kasi hindi umiinom ng tubig sa tub. Ano daw, ibang lang sa kanya. So, kaya ganyan. Hinintay talaga ako ni Sophia bago sumakay sa sasakyan. Mama talaga, mama. Nakno? Nakno. So, yung mga tao pala na gumawa ng aming garden, iniwan kami kahapon, walang sinabi. So, nainis kami. So, bukas pa daw nila tatrabahoin. Kasi nga, kahapon may ginawa din sila iba pero hindi kasi nagsabi. Kaya, bukas na lang. Ganda sanang magtrabaho ngayon kasi holiday ba, double yung bayad. Kaso lang, yes, si Dada magbantay. Bukas may pasok pa ako. For packing it accepted. Softly. Come on. Hey, not so hard. Softly. So, kailangan ko tong iligpit, mga groceries namin. Bumili na pala ako ng edible na pang-fry. O si Dada, kawawa. Malamig. Ayan o, hindi tinapos. Iniwan na kami kahapon. Walang sinabi. Ayan. Ayan, magkakat si Dada ng stone. Mamaya, gagamitin na niya yung kanyang machine. Kalat ng bahay, oh. Natin anong ginagawa ni Sophia.
The next day. Good morning! It's me and Habi. Habi already had a vacation from... Mine started Friday. Yes, Friday. At saka starts today. So ngayon, yung weather parang... Wet, windy, rain, sunshine, thunderstorms. You name it. Complicated. Every hour nag-change siya. So, pero ngayon, sunny siya, pero umulan na. Tapos medyo windy. Look what I have to go and do. May gagawin si Dada sa Go and garden. have a look at what I have to do. Na, later. Look what I have to do. Yeah, Dada needs to do that. Yan yung gagawin ni Dada. In between the rain showers. My part is... Being lazy. I have to iron the clothes upstairs, clean the house, and whatever it is that I need to do inside the house. She does everything inside. Inside for me. So, yung bulaklak ni Inday namatay na. Itatapon ko na yan today. Si Sophia is nasa school para makagawa kami ng aming work. Yeah, si Dada magtututbrush ng teeth. At saka, yung car pala namin, wala kaming car. And doon sa garage, hindi kami pwedeng makaalis. Mamaya magbike lang ako. And, yeah, yun ang start namin sa day. It's already Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. 3 days before the birthday of Sophia. So, magti-3 na din yung aming baby girl. Malaki na siya. So, my brother, Marting Maldito, is coming on Thursday night. And tsaka yung aking brother-in-law. Grabe. And then yung tiles, oh. Ayan. Finally, nagawa na talaga namin yan. Tagal-tagal na namin gusto yung gawin. Pero may mga ibang priority. So, ngayon gagawin na namin. So, see you mamaya mga loves! Ano na, hapon na, alas 4. Labas kami, bili na naman ng balas, tapos parang kuhanin namin si Sophia. Tapos magba-Burger King na kami for dinner kasi super pagod na. Hoy. Rain or shine, I cleaned the whole house. Hindi na ako nag-vlog kasi whole house ba? Half here, half there, half there. Yeah, not the whole house. I did the other day, but the whole house is clean now. Kuha na ni Dada si Sophia. Dito lang ako kasi, ayan oh. Yan yung dinner namin. McDonald's at saka Burger King. Ay, Burger King at saka KFC. KFC sa akin kasi may rice pa doon. Pero nag-order din ako ng Burger King na burger. So, minsan-minsan lang. Umuulan oh. Basa aming baby. Mama. Baby. Mama. Yes, it's raining. Hi, Na. Oh, wow. Just changing a diaper. That's why it takes so long. Yeah. The next day. Hi! Para tayong doktora ngayon, kulang na lang mag-mask. Doktora na ano ko yung aking lumpia. Magrarap ako ng lumpia. Pag nagluluto talaga ako, nagbebake, gumagamit talaga ako ng bonnet. Kasi yung buhok natin, hindi natin alam, lumilipad yan. So, para iwas lipad, at saka sa mga buhok-buhok, nagganito ako. Si Bana, nag-ano na ng malapit na. Buti na hindi umulan ngayon. So, gawin ko muna to. Eto na chicken, mamaya, siomai. Shanghai na naman, pork lang. Finally, nalagay na namin yung aming tent. Ayan siya, nakatayo na. Ayan. Ano yan siya? Tawag nito, madyunganan at saka tong itanan. Naalala ko tuloy yung mga yung mahilig magtungit dyan. Halina kayo dito. OMG, nabasa yung sa ulan. Hindi ko kinuha. Okay. Nag-ano na ako ngayon. Nagpunas-punas ng mga lamesa. Nilabas ko na. Tagal na itong di nangagamit. Ay, nag-umulan, oy.
What is that? Huh? It's nice? Is it nice? Huh? She doesn't know what to do.